Meron doon mga hindi natin pipigilin dahil trap na yan ha. Sige na. Kailan mo sige? Buta sila. Ha? Ay, meron! Oo. Huwag natin tuloy lang na yung matulog. Magayon ang color. Oh, magayon ang color. Madali ang sana. May gayonan pala. Pang ano, pang hotel. Magayonan pala ang combination kayo. Kasi mahiling na ngayon. Ilaw. Dali yun. Hi, B! Wala tayo video natin ngayon duman. Mari, dito. Picture kita and Diyan ka lang, tayo mag-video ako dito. Dito gray yun, gray. Meron doon, dito. Ayun yung gray pa. Hindi ito sa tabi. Hindi kulang yung ano, yung design na lang yun.
nating ilaag yung ano. Bibi, balik si Bibi. Hindi na lang. Mana nga ni? Hindi yan. Mana? Hindi yan. Mana? Hindi kita. May pakusin. Siya, balik na kawan ka. Wala ako. Ano na? Ayan. Yan, bagayan ng taiso. Oo. Yan ang paglagay ng tiles. Yan ang taiso. May sinasabi ni Ping na adhesive pa. Ay, hindi na. Ayaw nila mag-calcium. Kasi yung kaparati nagtatangka. Kasi noon yung ginamit nila. Nagtatangka ayaw. Ito na lang. Dahil yung forman nila noon, kilala ko nila. Nagaling ng diesel. Ngayon hindi na. Gabi, halika dyan o. Tamalagay sila ng tiles. Bibi, ano dyan o? May mga bibi. Light tayo. Ceramic. Ano yung lolo? Ano yun? Ha? May maagi din lolo. Eh? May maagi. Ano na nag-date na kita? Doon na, Bi. Doon na. 1 minute na lang. O, tapos punta na ako dyan. Dito, maagi sila dyan. Kahit mga ilang minuto. Ay, bibi. Ano hindi? Kapag-kapag ko ang suko. Okay na po.